guys! Welcome back to Affordable Recipes. So I hope you're all well and safe. I've been so busy with the past few weeks kaya medyo natagalan yung pag-upload natin ng bagong video. Pero ngayon, gagawa tayo ng lasagna na pwede nyo rin gamitin for business. Sa dulo ng video na ito, ipapakita rin namin yung costing. Kaya naman, dapat stay lang kayo dito sa video natin hanggang sa matapos siya. Okay? So, kung hindi ka pa nagsasubscribe sa channel ko, please do subscribe. Hit mo na rin yung notification bell para updated ka palagi sa mga video na ina-upload ko. Okay? So, ano pang hinihintay natin? Let's start! Okay guys, so kung gagawin niyo siya for business, kailangan consistent lahat ng measurement nyo. Okay? So, for today, gagawa tayo ng 4 na tub ng lasagna. So, ang measurement nito is 1,600 ml. Gagawa tayo ng 4 na ganito. So, ito siya. Okay, 4 na ganito. So, ang first step natin is kailangan timbangin natin yung kaserola natin para malaman natin kung gaano kadaming sauce ba yung magagawa natin mamaya. Okay? Kasi isusubtract natin yung measurement or yung timbang ng kaserola sa magagawa natin sauce para alam natin kung gaano kadaming yung sauce. Okay? So, proceed na tayo. So, una, papainit tayo ng mantika. Okay, so pag mainit na yung mantika, gisa na natin yung ating bawang sibuyas. Okay? Pero mabilis lang. Kailangan hindi mag-change yung color niya para hindi rin umitim yung kulay ng ating lasagna. Okay? Then, lagay na rin natin agad tong 1 kilo of ground beef natin. This is 1 kilo. Mag-add tayo ng salt for taste and flavor. Okay? So, yung saktong dami lang. Haluin ulit natin. So, antayin lang natin na mag-change into brown color lahat ng ating ground beef. Okay? So, ngayon, brown na lahat ng ating ground beef. Pwede na natin ilagay ang ating 2 cans of diced tomato. Ito na yung pangalawang can. This is 425 ml. So, haluin lang natin ulit. So, ngayon na na-mix na natin siya ng maayos. Next natin ilalagay is yung tomato sauce. Okay? Yung tomato sauce natin, and the brand naman is pwede. This is 225 grams. Okay? So, ubusin natin siya. Okay. Guys, so ayan. Sunod na natin yung ating mushrooms. Okay? So, lagay na natin lahat ng ating mushroom. Ayan. So, 115 grams yung mushroom na nilagay ko. Then, mix lang natin ulit. Okay, so, lagyan na natin siya ngayon ng 1/4 cup ng sugar para tumamis siya ng konti. And then, 1/2 cup ng cheese. So, any cheese naman is pwede. Pero kung gagamitin mo siya for business, kung for business ko, dapat yung gamitin natin is yung Parmesan cheese. So, yung Parmesan cheese yung ginamit ko. Para quality yung mga ingredients na gagamitin natin. And mas masarap siya. Lahan na rin natin siya ng salt.
and pepper for taste and flavor. So, mix ulit natin. So, ngayon lagyan na rin natin siya ng 1 beef nor cubes. Okay? So, guys, tikman nyo rin yung gawa nyo, ha. Kung feeling nyo kulang pa sa asin and paminta, pwede nyo namang dagdagan. Ganon din sa asukal. Okay? So, tikman nyo siya kung okay na sa inyo yung lasa. Okay, so okay na tong red sauce natin, guys. Aantayin na lang natin siya na mag-dry ng konti. Okay, tikman natin. Okay na. Okay, so set aside muna natin yung ating red sauce. Ngayon naman gagawa tayo ng ating white sauce. Okay? So, painitin natin ang ating lutuan. So, una natin ilagay yung 1/4 cup ng ating butter. Okay. 1/4 cup. Add natin yung ating 1/4 cup of flour. Na-mix na natin ng mabuti yung flour and butter. Lagay na natin tong ating milk. Fresh milk. Ayan. This is 1 liter. So, continuous lang yung ating pag-stir dito. After 2 to 3 minutes ng paghalo natin dito, pag medyo pakiramdam nyo malapit na siyang kumulo, pwede na natin ilagay yung ating cheese. Okay? 1 cup of cheese. So again, this is Parmesan cheese. Pero, dahil sa business natin to gagamitin, pero kung sa bahay lang naman, pwede naman any cheese. So, continuous lang din ang paghalo natin. Okay guys, so ngayon na malapot na siya, lagyan na natin siya ng salt. Okay, salt muna. Okay, salt. And white pepper for taste and flavor. So, kailangan white pepper para white sauce siya. Okay? Hindi mag-change yung color niya. Ayan. And then, mix na ulit natin. Okay. So, pag okay na yung lapot niya, yung texture niya, pwede na natin patayin yung ating apoy. So, okay na tong white sauce natin. Guys, so set aside na rin muna natin yung ating white sauce. Punta na tayo sa ating pasta. So, ito yung ginamit namin na lasagna pasta. Sundin nyo lang yung packaging procedure niya na cook lasagna in 4 liters of boiling water for 4 minutes. And then, after na siyang lutuin in 4 minutes, drain and cool. So, ito na ngayon yung lutong pasta natin. Okay? So, hinati ko na siya para magkasya dito sa ating lalagyan. Okay? Step natin is kuha tayo ng ating konting red sauce. And then spread natin dito sa ating lalagyanan, sa ating tub. Kailangan medyo basa yung ating, yung ilalim ng ating pasta. Okay? Ayan, maglagay na tayo ng ating pasta. So, kailangan yung dulo ng ating pasta is i-shape din natin siya dun sa shape ng dulo ng ating lalagyanan, ng ating tub. Okay? Para hindi siya umangat. Yan. Kung ano yung shape ng edge ng ating tub, ganun din dapat yung shape ng edge ng ating pasta. Okay? So, lagay na natin to. Ayan. Okay, so maglagay na tayo ng ating red sauce. Okay, so
So, sapat lang para ma-cover yung ating first layer. Kalat na lang natin siya. Ng ating red sauce, maglagay na rin tayo ng ating white sauce. Yan. Amoy pa lang nakakatakam na. Kaya kung gagawin niyo siya for business, I'm sure magiging patok to. After white sauce, maglalagay na tayo ng cheese. This is mozzarella and cheddar cheese. So, may nabibili na guys na ganito na yung tsura niya. Parang luwa na siya. Ayan. So, okay na yan guys. Yan yung nilagay nating mozzarella and cheddar cheese. Maglagay na tayo ng ating second layer. Ayan. Okay. Ayan. Ayan may corner natin. After white sauce, cheddar cheese, and mozzarella cheese. Macha, mamaya ka na. Baby. Guys, so tapos na tayo, nakagawa tayo ng 4 na tab. So yung isang tab is, ang puhunan natin 200 pesos, mabibenta nyo siya ng 500 to 600 pesos. So ito na yung itsura ng ating pinaka-lasagna. Ready na to. Pwede na natin siyang ilagay sa microwave oven for 10 minutes. So, lagay na natin sa loob ng microwave oven itong ating lasagna. Then medium high and then set natin for 10 minutes. Okay, so antayin na lang natin siyang matapos. It's hot.